Wala kaya mapalagdag ng apple. Are you ready? Albert, dali. Amigo, willing to stop back there. Kaya gaya ka rin. Jason. Kaya lang doon, nagtatalag niya naman. Happy day, Jason. Dapat na lang yung palis.
ako yan. Ay! Yari na! Eko pa yare. Malunos ko dugo kaya kami. Wala ko yari na. Ano dito na lang? Kaya bilang naman ni Jason. Sabi nga na eh. Anong punta dugo?
na po ng ilang busy. May Yosef. Ay nagulat ng buksan ng pinto. Sa loob ng mga tao ay di hinahinto. Uy, buti, alam pa tayo buti. Boy, kaboy, ito ay kinanggaling. Tawag na rin tayo, Frank. Okay na rin. Nino? Kayo na rin yung kasaresera. Kasaresera. Ay, dahil ito. Sabi niya, ang taguan ang nagagawa ko yan. Sana ang interest price.
Okay.